Hello everyone! Gagawa na tayo ngayon ng aking mouth-watering leche flan. Ayan, ito ang ating ingredients. Egg, sugar, white sugar, calamansi, ang ating condensed milk. Hindi lang natin ipakita ang label at ang ibap. Kailangan din natin ng llanera. Umpisahan na natin, guys. Unahin muna natin ang ating mixture. Ayan. Ilagay natin ang egg. Yung itlog natin, guys, yung 6 ito. Yung 3, yung buong itlog sinama natin, pero yung 3, yung yolk lang. Pero pag special na special yung ating leche flan, puro yolk lang ang gagamitin. Pero pag natin pambenta, ihalo natin yung kalahating white para dadami. Pero almost the same lang naman ang lasa. Nasa nasa pag luluto. Ang sikreto kasi nito, guys, pagluluto ng leche flan, mahinang apoy para hindi siya magka butas-butas. Tsaka yung pag-whisk natin dito, hindi siya masyadong ilakasan para hindi mag-bubbles. Isa din yun sa yung parang butas-butas yung leche flan mo, hindi smooth. Ayan, ilagay na natin yung condensed milk. Ayan. Sairin natin, guys, sayang. Alam nyo, guys, maraming beses na ako nito gumawa. Hindi ko alam bakit hindi siya mabuo-buo sa aking film. Ayan. Pang-4 ko na yata itong gawa, guys. Ayan. Konting halo lang. Tapos, yung ating kalamansi. Pag malaki yung kalamansi natin, guys, isa lang. Since maliliit naman to, ginawa kong 2. Nilagay ko lahat kasi sasalain naman natin yan mamaya. Paglagay natin sa llanera. Ayan. Tapos, lagyan natin ng sugar 1 kutsara. Yung iba nagre-request ng hindi matamis. Minsan hindi ko siya nilalagyan ng sugar. Ito, depende sa inyo kung walang sugar, 1 kutsara or 2. Lagyan na lang natin ng 1 kutsara. Hindi pa puno. Ayan. Tapos, set aside muna natin to, guys, para maglagay tayo ng sugar sa ating llanera. Ayan. Ayan. Bali, yung 6 na egg, ang magawa lang nito natin, guys, is ganito, 3. Ayan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yung iba, guys, nagre-request na marami sugar yung kanila. Yung itong sa caramel. 2, 3, 4. Pag mag-request sila, ginagawa ko yung
5. Tapos, ayan na siya guys. Nilagay na natin yung ating lianera sa apoy. Kailangan tiyaga talaga ang paggawa, ang pagluto or pagluto guys. Kasi ito oh, tingnan mo itong leche flan. Kailangan isa-isahin mo ito. Isa-isahin mo pagdarang sa apoy oh. Tapos sa mahinang apoy rin lang para hindi siya masunog. Kasi kung masunog yung sugar, papait siya. Tsaka guys, ang ginagamit talaga pag mag-leche flan, white sugar. Kasi pag ang white sugar pag natunaw, tingnan mo siya nagpa-brown. Paano na lang kung brown ang gamitin natin, tapos pag natunaw na, mangitim na siya. Pangit na tignan yung ating leche flan. Ayan guys, ganito lang yan. Actually, ito lang yung mahirap pagluto sa leche flan, yung pagtunaw ng sugar. Kasi kailangan mo siyang isa-isahin talaga. Lalo na pag maraming kang gagawin, marami kang lulutuing leche flan. Ayan. Tapos guys, yung ginagamit nating condensed milk, yung medyo okay naman yung condensed milk para malinamnam yung ating leche flan. Kasi kung gagamit ka rin lang ng ng mumurahing gatas, hindi siya masarap. Depende sa inyo kung anong gagamitin yung gatas, okay lang naman din. Kasi kung mamahalin yung gatas, hindi mo rin siya mabibenta ng mura, pero kung masarap naman, okay lang. Ayan na siya guys, so nag golden brown na. Ayan. Ayan guys, sasalain na natin yung ating mixture. Ito. Ayan, sasalain natin para mawala yung kung mga ano-ano, yung buto ng kalamansi, yung mga buo-buong gatas, buo-buong egg. Ayan oh, tingnan mo. Ayan. Ayan. Tapos guys, ito na yung ating itong lianera. Pagkatapos guys nitong matunaw sa apoy, kailangan pantay mo rin siya guys. Kunyari, 'di ba? Ganyan oh. Ganon mo rin siya pantay para mapantay. Kasi para pag paglagay natin sa ating lagayan, serving dish, pantay yung niya, yung top niya. Ayan. Tapos lagay na natin ng ganyan. 1, 2, 3, 4, 5. Malaki kasi ito guys. Gawin natin 6. Ayan. Ayan pa guys. 1, 2, 3, 4, 5.
6. One, two, three, 4, 5, 6. Ayan. Ayan na siya, guys. Tanggalan na natin ng bubbles. Ayan, oh. May mga bubbles. Ayan. Tapos, takpan na natin ng foil. Tapos, nagpakulo na tayo ng tubig. Kailangan, guys, mahinang apoy. Magpakulo na tayo. Tapos, pagkalagay ng ng leche flan, hinaan na siya. Kailangan lang pagtiyagaan niya, guys, kasi pag malakas ang apoy, magiging puto siya. Parang ma-overcook. Ayan. Ayan na siya, guys. Ilagay na natin. Kumulo na yung ating tubig. Ayan. Tapos, takpan. A few moments later. Ayan na, guys. Luto na siguro ito. Test natin. Naghugas ako ng kamay. Pag i-press mo siya sa gitna, pag wala na siyang dumidikit, luto na yan. Ayan. Tikman na natin, guys, kung mouth-watering ba talaga. So, guys. Taran! Sobrang puti. Tignan natin, guys, kung mouth-watering. Ayan. Ganun lang siya, guys. So, mainit pa. Ayan na. Yummy. Yummy, guys. Yummy. Sarap, guys. Pwede na kayong magluto nito. Pwede na magbenta. Pwede gawin pang business. Ayan, guys. Yay! Hello, guys. Please subscribe my YouTube channel. Like, share, and press the button bell. Thank you, guys.